Hi, Meme. Kukulitin na naman kita. Yung kwento tungkol sa kalungkutan at kasayahan ay parehong mahirap limutin, eh ano mga meme. Lalong-lalo itong kwento ng kaibigan kong maganda. Nagkakilala kami niyan eh siguro end of November 2015. Pero mas naging nagkakausap kami nung December. Ngayon, nagdaan ng Pasko, nagdaan ng bagong taon. Naging close siya sa mga anak ko tsaka sa akin eh. Pero hindi naman gaano sa akin kasi busy ako eh. Pero nung tumuntong yung January 2016, nag-birthday ako, hindi ko siya inaya eh. Kasi hindi naman kami ganun ka-close eh. So, after nun, dumating naman yung tatay ko, dinalaw ako. Tinrate kami. Kain. Doon pa sa Eat All You Can na kilalang kilala sa SM. Ang mahal nun, 800 yata per tao. Mahal ano? O, di, sabi ng tatay ko, ang hinahina mo palang kumain. Sayang lang ibinayad ko sa'yo. Isa ang tatay ko. Siyempre. Tatay ko, eh, nakakatawang magsalita. Eh, diretso yun. Pag sinabi ng pangit ka, totoo man o hindi yung sasabihin niya sa'yo, pangit ang tingin ko sa'yo. Yung tatay ko eh. Nakakatuwa ba? Kasi hindi ko alam kung sa tatay ko ako nagmana o sa nanay ko eh. Misa kasi dire-diretso bibig ko rin eh. Misa naman, pinis na pinis. So, nung pagdaan ng mga araw, after the celebration na yun, nagkita uli kami ng magandang kaibigan ko na yun. Doon lang naman kami lagi nakikita sa gym. Pwera na lang kung pupuntahan niya ako doon sa bahay. Ngayon, one time, inaya niya ako doon sa kondo niya. Talaga namang lahat ng kondo niya, magkakatabi halos eh. Kasi apat yung kondo yung binili yun, cash, daming pera, no? Ngayon, yung tatlong kondo binibenta niya, isa lang daw ititira niya. Eh ako, ahente na ako ng kondo. So, kaming-kaming mga ahente, nakikita-kita kami eh, nagkakachuchuhan ba? Uy, kliyente ko si ganun eh. Kliyente mo rin ba? Magkano offer sa'yo? Ganun doon. So, ang nangyari, dahil nga may problema siya doon sa kanyang kondo at sa kanyang lote, nagkakakwentuhan kami na i-relate niya yung problema niya doon sa trabaho ko na is there a possibility daw? Meron daw bang posibilidad na masolusyonan ko o matulungan ko siya sa problema niya? Sabi ko sa kanya, eh, yung problema mo nga ako, eh, easy lang yan eh. Kasi ang kailangan mo lang dyan, witness, document. Sabi ko, eh, ang problema nga raw niya, may mga witness na siya, may mga dokumento siya, wala namang taga-follow up. Ah, ganun ba? Sabi ko, eh, kasi na yung mga pamangkin niya, eh, wala naman daw magawang tulong sa kanya. Eh, dapat ka ako, humanap ka ng tao na mapagkakatiwalaan mo man lang para mag-follow up niya. Eh, di ako ganun lang salita ko sa kanya. Eh, ano pa trabaho mo? Eh, ako, representative ako ng mga kliyente ko sa korte, kung saan-saan, tagaayos. Eh, tinanong niya ako, magkano may bayad mo? Eh, konti lang naman. Ako kasi kako, per appearance. Sosyalo na, per appearance ang bayad sa akin eh. Per appearance po ang bayad sa akin. Tapos, naka-taxi ako, may pang-taxi ako, may pangkain pa ako. Ganun eh. Ganda sa Manila, no? Dami kong nice experience na ganun. Mga mayayaman. Tapos, pagka pupunta pa ako doon sa attorney to follow up the case, iba pong bayad yun. Kaya po, kung minsan natanggap ako ng tanggap ng ganun eh, doon ako kumikita. Kasi yung pagbebenta ko ng lote, sabi ko nga sa inyo, sa 10 kong kliyente, 10 yung palpak. Kikita na sana ako doon sa kumpanya ng mga beer eh. Panatuloy.
Rumekta pa yung kumpanya doon sa tao, di ba? Tapos sa insurance naman, sa 10, meron ka sanang magiging kliyente, bandang huli, uurong pa. O, hindi ba? Ngayon, eh, yung Melly Will ko naman, eh, dami kong na-set up na mga grupo. Hindi ko na napalo up. Eh, kasi paano ba namang tatakbo yung sasakyan kung walang gasolina? Ako, paano ako makakapunta doon kung wala akong pamasahe? Eh, ang sabi ko doon sa tita ko, tita, huwag mo naman nang bawasin sa sweldo ko yung pamasahe. Pamasahe, may ano yun eh, may traveling allowance. Tapos binibigyan pa ako ng tita ko ng pangkain. Nung ba na huli, tinanggal ng sekretary. Huminto ako. Eh, paano pa? Wala naman ako. Tapos sabi ng sekretary, eh, kaya mo na yan. Ipapalo up mo na lang. Hindi ko siya napalo up. Paano ka magpapalo up sa Batangas? Sa Cavite? Sa Nueva Ecija? Sa Nabotas? Sa Malabon? Paano ka magpapalo up doon? Hindi naman pwedeng telepono lang. Eh, yung iba, wala namang telepono. Diba? Tsaka, paano mo iseset yung mga meeting? Na-stop po ako doon. Pero ang laki sana ng magiging commission. Ang ganda ng offer ng tita ko doon eh. Commission basis. Pero, naging busy kasi yung tita ko noon eh. Pag hindi ukol, hindi bubukol. So, balik tayo kay kaibigan kong maganda. Hindi ko alam yung kondo, kasi inopera niya ako ng kondo kasi nakatira kami sa 12th floor. Bumabayad ako monthly. Ano yun ah, yung binabayad ko doon monthly, check yun eh. Bali, magbibigay ka ng 29, ano, magbibigay ka ng 2 months deposit. Tapos, check yun, advance. Sa kondo, hindi ka siyang bayad, check po. Magbibigay ka doon ng 29 checks. 29. Basta magbayad 29 checks tapos isa doon for this month. Hindi kayo magkikita, hindi kayo mag-uusap nung ano, nung kausap mo. Mag-uusap lang yung kausap mo tsaka yung banko mo kasi papasok niya yung check monthly. Pag walang pondo, kakasuhan kanila. So ang nangyari, kailangan bawiin ko muna yung checking binigay ko doon sa tinitira namin. Edi, marami akong binalansi ko. Eh kasi, sa katulad namin na umaasa lamang sa pangungumisyon, malaking bagay yung ooperan kami ng maganda. Ang ganda ng offer eh. Ang offer niya sa akin, naghihintay kami, no? Bili mo ha, bibitawan ko yung tinitira namin na maganda na may tayo namin. Kasi maganda yung offer eh, mas maganda to eh. Mimi, ang dami kong dokumento. Tsaka, bago ako umarap sa'yo, nag-review muna ako. Ayoko magkamali. Kwento ko sa'yo, Mimi. Kasi, pag nagkamali ako ng kwento ko sa'yo, parang nagsinungaling ako sa sarili ko. April, bago mag-April, April 11 ang birthday ng aking anak na nurse. Yun eh. Inililibot niya ako pag birthday niya. Simula nung nagkatrabaho yun. Kumisa naman, kasama yung mga kapatid niya, lilibot kami. Pero naipangako niya sa akin yung pagpunta sa Baguio. Diba? Ngayon, yung naipangako siya yung pagpunta sa Baguio, sabi ko, anak, dalawin natin yung tatay ko, yung lolo mo, si daddy. Malapit kasi yung sa Nueva Ecija, sa Pangasinan, tapos Pangasinan, Baguio. Yun. Napunta kami doon. Pero nalaman yun nung kaibigan kong maganda. Gusto niyang sumama. Tinanong ko, anak ko, anak, gusto niyang sumama. Sasama ko ba? Sige, sabi niya. Kaya ba ng budget mo? O naman. Hindi ako, panataga ko eh. Naisip ko. Kung mag-share si kaibigan maganda, mas okay. Sana tanggapin ng anak ko. Ngayon, umuwi na kami ng Nueva Ecija. Siguro, curious yung kaibigan kong maganda kung totoong ako'y nasunugan, kung ako'y totoong ganito, kung nasunog talaga yung school ko, ano talaga, nakita niya yung katotohanan. Nakita niya, kasi sabi niya, tinatanong daw ako nung kanyang mga pamangkin, anong klaseng tao ako, bakit daw nagtiwala agad sa akin? Ano sagot mo? Nung namang isinama ako nung nagpunta kami ng Baguio, totoo na may nakita ko, sabi niya.
pwede. Inalam, siguro inalam niya para kung may magtanong mo sa kanya kung sino kami. Kita niya, pinaklala ko siya sa tatay ko. Eme, sabi ng tatay ko, kaibigan mo ba yan? Mukhang hindi gagawa na mabuti, umiikot ang mata, tinitignan lahat. O de, nanonood ka, di ba? O, di ba, nanonood kayo? Di ba yun na sabi mo sa akin? Huwag ka magtitiwala dyan. Hindi gagawa ng mabuti yan, sabi niya sa akin. Sabi rin ng mga kapatid ko yun, tsaka ng nanay ko, anak, baka naman lulukohin ka rin yan. Huwag ka nang lumipat, huwag ka nang maniwala sa kanya. Kasi hindi pa kami lumilipat eh. Pinag-aaralan ko pa yung offer niya eh. Takot na akong maloko, mga mimi. Lagi na lang ba akong lulukohin? Biruin mo, yung mga pinsan ko, kabukabuntot ko. Hanggat hindi yata ako natitigbak. Hindi ako natitigok, eh hindi titigil. Diyos ko po naman, huwag naman. Patikim niyo naman sa akin, ginhawa, anak ng tutsa. Noon pa ako naghihirap eh. Diba? Noon pa ako dudusa. Tsaka hindi ako pupunta ng Marikina kung hindi talaga ako namighati. Diba, Mimi? Ibibitin kita ng konti. Mimi, nakakaano na ako, ang haba, no? Eh, may limit yung time, diba? Alam niyo po, bago ako nag-start mag-vlog, nagre-research ako eh, tinitignan ko. Hindi dapat sobra sa ganito, hindi dapat sobra sa ganun. Oh, Mimi. Sabi ko sa'yo, takot ako sa illegal. Kaya siguro nagdusa ako ng ganito. Takot na takot akong gumawa ng illegal. Alam niyo po ba nung nasa Marikina kami, may nag-o-offer sa akin na mas madaling kumita sa ganito, sa ganun. Tinurn down ko, Mimi. Takot ako. Takot na takot ako. Grabe, takot ko sa illegal. Kaya siguro naghirap, naghihirap ako ng gusto. Takot na takot ako. Lalo, kung natikman nyo lang, natikman ko nung na-hold ako sa port of entry. Nung nag-tour ako, ang kaba ng dibdib ko. Alam mo kung bakit? Kasi alam na alam ko sa sarili ko, nakapetition ako. Pero talagang sinuwerte lang ako, nakapasa ako ng tourist. Kasi sabi nila, pagka doon nakapetition ka at nag-tour ka, hindi ka makakapasa sa pagtutour. Meme. Siguro nalito nga sila. Na-approvean ako eh. Kaya yun yung inisip ko nung na-hold ako. Kaya siguro ang kaba ng dibdib ko, ganun na lang katindi. Kaya nung pabalik na uli, papunta ako doon, na-hold ako ha. Papunta ako ng Amerika, nasa Amerika na ako, na-hold ako sa port of entry. Ganun eh, riribisahin lahat eh. Kung ikaw ba'y mag-TNT doon, bla bla bla. Eh sinulsulan nga nila ako doon mag-TNT. Huwag ka nang umuwi. O di nakaka-4 months na ako, 5 months, eh di hanggang 6 months lang maximum eh. Alam niyo mga meme, sabi lang mag-asawa ka nalang ng kanon dito, ganun, o kahit Pinoy, bla bla. Ay hindi, sabi ko, pagka po ginawa ko yan, sinira ako na yung pangarap ko para sa mga anak ko. Hindi po bali na dumaan ako sa legal kahit medyo matagal. O di ba mga meme, eh kasi naayos ko naman na yung aking aayusin doon. Sa Amerika, naayos ko naman eh. Pinagpala naman ako ng Diyos sa hirap na ginawa ng kapatid kong si Cecilia. Napakabait ng kapatid ko yun, napakatalino. Di ba yung mga kaklase, matalino yung kapatid ko na yun. Inilaban niya ako talaga. Talagang katakot-takot ang pinagdaanan niya kahit maraming pumipigil. Eh bakit ba kasi pinakikialam niya kapatid mo na yan? maraming problema. Hindi siya bumitiw. Kaya ako po, eh, thankful ako sa mga kapatid ko eh. Na kung minsan, dahil sa kakulitan naming lahat sa bawat isa, mas pinipili kong i-block. Garuhin mo. Lately lang, binlock ko sila eh. Kasi syempre, napaka-helpless itong mga anak ko sa ginawa ng isa naming kadugo. Eh, ano naman po ba ang gagawin niyo sa akin? Syempre, alam po namang mahal kay kapatid ko. Mahal ko yung mga kapatid ko eh. Pero mahal ko yung mga anak ko eh. Helpless yung mga anak ko, di syempre, di ba? Binlock ko yun eh. Binlock ko silang lahat sa telepono. Pero in-unblock ko na ngayon. Okay na kami. Kaya lang, syempre, mga men eh.
Walang ibang magtatanggol sa mga anak natin kung hindi tayo. At walang magtatanggol sa sarili natin kung hindi rin tayo. At walang ibang tutulong sa atin kundi ang Diyos, di ba? Kailangan magdasal tayo, humingi tayo ng awa. Unti-unti malalaman mo ano laman ng papel na kanina. Basta hiling ko lang sa'yo. Bigyan mo ako ng chance, i-prove sa'yo na hindi ako masamang tao. Worth loving din ako. Tsaka yung mga friendship dyan, hindi ko po hinihiling na kampihan niyo ako. Ang akin lang, sana pakinggan niyo lang ng konti yung mahinang bulong ko. See you in the next vlog.